Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Dahil sa mga investment scam, bank holiday, pinangangambahan po sa SOC Sargen. PCC, pinagmumulta po ng 6.5 million pesos ang Grab PH. Napagkamalang asset po ng militar pastor, pinatay daw ng New People's Army. Dahil sa issue sa Mislatel, Sear Consortium ni Charbit, nabuhayan po ng loob. Cybersecurity plan isinumiti po ng Mislatel sa Senado. PIDEA, binabantayan na sa Region 11 ang mukhang candy o parang candying drugs na tinatawag pong Strawberry Quick. Bagamat mataas po ang koleksyon, Bureau of Customs kailangan pa ring ayusin. Diskwalipikadong health workers party list dumulog na sa Supreme Court. 1 milyong buwanang payola sa sinibak na direktor ng Bacolod PNP at iba pang mga opisyal ibinulgar. 4 na taon na ang nakararaan, hustisya po sa Mama Sapano Massacre, mailap pa rin. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Paano magiging patas ang hustisya sa ating bansa? Ulitin natin ang ating tanong sa bayan sa hapon pong ito. Paano baga magiging patas ang hustisya sa ating bansa? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Harold Kami. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines at telecasted po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106
Sky Cable Channel 217, Cabling Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa mahigit pang 500 mga cable firms nationwide. So once again, magandang hapon po mga suki, lahat ng mga Pilipino sa buong bansa at sa buong mundo. Muli tayo magsama-sama sa isa pang edisyon ng Kamaong Asero. Pagsaluhan po natin ang mga makatotohanang issue at mga balitang hindi po peke. Mga balitang totoo lamang para kayo pong lahat ay nananatiling impormado at hindi po naguguyo at nakikwentuhan ng kung sino-sinong may mga vested interest. Tulad po ng aming ipinangako ang Leader Knows Philippines, ang programang Kamaong Asero ay mananatiling tapat sa bayan. Wala po tayong anumang agenda, kundi ang magbalita po ng totoo at maglatag po ng mga isyong patas at papanig po sa kung ano ang katotohanan. Bueno, ang ating mga telepono po mga suki ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Yun po sa mga nais sumali po ng live, simply call us through those numbers at kayo po ay isa sa himpapawid po natin. At doon naman po sa mga naka-online ngayon, feel free to register your comment immediately sa ilalim po ng ating live video ng Kamaong Asero at garantisado yan po ay babasahin po natin. Bueno, bago po ang lahat, unahin po muna natin ang ating imbitasyon na partner Clarence. Unahin natin muna ang ating imbitasyon sa mga riders, no? Sa mga riders na wala pa hong sapat na kaalaman sa tamang paggamit ng motorsiklo sa kalsada, pag-maintain ng maayos ng motorsiklo and how do you ride safely sa kalsada. At ang hindi rin po kayo maka-aksidente habang magmumotorsiklo. Dumalo po kayo sa gaganaping Comprehensive Motorcycle Riders Seminar na nilikha po at inorganize ng Good Deeds Riders in coordination with the Heroes. At ang magiging speaker po dyan ay ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop, who happens to be the chairman and founder of the Heroes Alliance, Heroes Ambassadors. Kailan yan? It would be on Sunday, January 27, 2019, alas 8 hanggang alas 4 po ng hapon, dyan sa Malanday Elementary School, sa Malanday, San Mateo, Rizal. Hindi kaya sa Marikina yan? Ha? Hindi kaya sa Marikina kasi ang Malanday, Marikina City, di ba? O may Malanday din sa San Mateo? Sige. Ayan, di bale. Ang ating programa sa hapon po ito, mga suke, ay pinalilipad ni Clarence Andaya. On the side, nakamasid po si Earl Nico Dangame. Habang yung ating operations head ay nakaremote at nakabantay po sa atin kahit nasa malayo. At si kasamang Creative Director Mark Anthony Reynoso. Lilipad yata mamayang gabi papuntang Singapore but he'll be back by March. Areglado. Iratsada na po natin mga suki ang ating mga report. Sa 44, inalala po ngayong araw. Alamin natin ang detalye ng balitang yan sapagkat marami po kasama siyempre ang Leader News Philippines na nalulungkot sapagkat 4 na taon na po nakararaan, hustisya pong hinahanap sa naturang insidente ay hindi pa rin po nakakamtan ng mga naging biktima. Report dala na ni Jose Coy Laura. Pinangunahan ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde kasama ang ilan pang mga top officials ang memorial honors na iginawad sa kabayanihan ng SAP 44 sa Special Action Force Memorial Park sa Kambagong Diwa sa lungsod ng Taguig City kaninang umaga. Alinsunod na rin sa Presidential Proclamation No. 164 na inisyo ni Pangulong Rodrigo Duterte noong February 21, 2017 na idinideklarang ang January 25 ay National Day of Remembrance para kilalanin ang naging kabayanihan at sakripisyo
serbisyo na ipinamalas ng 44 Police Commandos ng Special Action Force, 455th at 84th Companies na nakapatay sa Malaysian bomber na si Zulkifli Binhir alias Marwan at napalaban sa mga nakaengkwentro ng mga local at foreign terrorists noong Enero 25 taong 2015 sa Mamasapano, Maguindanao. Kasama ni Albayalde ang sa nanguna sa isinagawang wreath-laying ceremonies ay sina NCRPO Police Director Guillermo Eliazar at ang bagong talagang SAP Director na si Chief Superintendent Amando Clifton Impiso at pinangunahan naman ni PNP Chaplain Superintendent Ronnie B. Arong ang misa at alay ng panalangin. Magkakaroon din umano ng 44-kilometer bike ride ang PNP sa linggo, January 27 mula Luneta Park sa Maynila hanggang Santa Rosa, Laguna bilang National Day of Remembrance sa SAP 44. Magsisimula ang public registration sa mismong lugar ng pagdarausan para sa mga gustong makilahok dakong alas 2 ng madaling araw at sisimulan ng alas 5 ng umaga ang nasabing bike ride. Para sa Kamaong Asero, ito si Koy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isa pong kontrobersyal na issue yan sa ating sandatahang lakas dahil sa tila anomalya sa protocol ng liderato at yan po ay may mga kaso pong nakasampa kaugnay po dyan. No? Kaya nga po't hustisya ang ating hinahanap. At nagkataon naman na ang ating tanong sa bayan ay papaano baga magiging patas ang hustisya sa ating bansa. Bakit ganun ang ating tanong sa bayan sa araw pong ito mga suki? Sapagkat kayong lahat ay mga buhay na saksi ng hustisya po sa ating bansa ay sadyang hindi po patas. Lahat kayong mga nanonood sa akin, kayo po ang makapagsasabi na may kinikilingan, may pinapaboran, may palakasan, lalo't higit kapag ka ang nasasangkot ay mahirap, may kaladkad pa, may tadyak, may sapak. Lahat ng pambabatuta inaabot po ng mga mahirap. Pero kapag ka mayaman ang akusado mga kaibigan, magdideklara lang ng may sakit. Hospital arrest na. Ayan, at madalas kahit drug lord. Kapag ka hinatagan na ng limpak-limpak na salapi, ang mga nagbabantay, ang mga piskal, ang mga judge, magugulat na lamang po tayo. Ang mga akusadong dapat po ay nakakulong ay bigla pong pakending-kending sa labas at naglalakad po na parang walang nangyari. So paano ba magiging patas ang hustisya mga kaibigan sa ating bansa? Sumali po kayo sa ating diskusyon, 0927-494-2175 at 0949-736-5000. At mag-comment din po kayo sa ating comment section dito sa ating wall ng Leader News Philippines. At yan po ibabasahin natin. Sir Mil Argawanon, good afternoon idol, sabi niya. Sir Mil, salamat po. Ernaline Goles, good afternoon sa lahat, sa mga viewers and Chairman Errol Dacame, sabi ni Ernaline Goles. Salamat Ernaline. At si amigong Camilo Miliandes. Salamat amigo sa pagtutok at panonood sa ating palatuntunan ito. Napakabait na amigo ito. At isa din po sa taong naghahanap ng makatotohanan, maayos na lipunan at bayan ng makikinabang po ay ang mga maliliit na paglilingkuran ng maayos ng gobyerno at makapamumuhay ng tahimik ang lahat. Yan si amigong Camilo Miliandes. Francis Tika, kumusta ka na? Pasilip-silip na lang si Francis. Kumusta ka na dyan Francis sa Caloocan City at mga barkada dyan? Isa pang report mga suki. Waste to energy guidelines po ng DNR tinututulan daw ngayon. Report hatid na sa atin ni Nolan Ariola. Yes, Nolan. Kapag tayo ay binubulaga ng santambak na basura sa mga lansangan at liwasan, kaagad nating naisip na panahon na upang buhayin ang mga incinerator lalo na sa Metro Manila.
Ang pagsusunog ng mga basura sa pamamagitan ng naturang aparato ay minsan lang napatunayang epektibo sa mabilis na paglilinis ng kapaligiran. Hindi na nagiging problema ang paghahakot ng basura upang dalhin sa mga landfill at dump site. Subalit ang ganitong sistema ay ipinagbawal dahil sa Clean Air Act noong 1999. Pero tila mababaliwala ang naturang batas sa plano umano ng Department of Environment at Natural Resources o DENR na maglabas ng alituntunin para sa waste to energy sa pamamagitan ng pagsusunog ng basura. Kaisa ng No-Burn Pilipinas, ang iba't ibang organisasyon katulad ng Buklod Tao, nagkakaisang lakas ng mamamayan ng Lungos, Akma, Bukluran ng Manggagawang Pilipino, Ecoist Coalition, Green Convergence, Partido Lakas ng Masa at Kongreso ng mga progresibong maralitang lungsod nagsama-sama sa kilos protesta sa harap ng DENR para ipanawagang ipatupad ang RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act. Narito ang tinig ni Glenn Imata, Manuel Abinales, Joan Amitan, Ros Italia, Lito Rastica at Tess Oliva. Ang buwan na ito ay paggunita na ang basura ay dapat isinasaayos, pinamamahalaan sa pamamagitan ng pagre-recycle, pagsisegregate, pagre-reuse at hindi pagsusunog. Ang aking tinatalangin, isang tabi ng komisyon dyan sa loob ng DNR ang takumpilin ninyo sa loob sa mga bayan, sa mga LGU. Isang tabi ang inyong guidance kasi wala sa tono ang guidance ninyo sa ayon sa sinasabi ng Republic Act 9003 at Republic Act 8740. Parang niyo po sa amin ng segregation. Tinusunod po namin yon. Bakit po ngayon? Pati po ang aming hanap buhay ay gusto niyo baliwalain. Yung pinapakiusap po namin na sana huwag niyo na pong ipatupad ang ganito. Maawaan man po kayo sa mga mamamayan na bihirap. Kami po yung patas na naghahanap buhay. Para penalty o pagpaparusa sa mga hindi nagsisegregate. Bakit ngayon taliwas ang gustong mangyari ng taga-DENR? So yun na po ang panawagan namin. Ano po ba ang dapat na gawin? Sa incinerator po, kami ay hindi sang-ayon. Dahil po sa incinerator, andyan po, may mga kasama po tayo na nagkaroon na ng sakit dahil sa incinerator. Sa Bukluran ng Manggagawang Pilipino ay sinusuportahan ang laban na ito ng No-Burn Pilipinas. Dapat ipasura ng gobyernong ito ang anumang balakin o anumang pagtatangka na magtayo ng incinerator sa ating bansa. Kaya tinatawagan namin ang DENR at lalo na yung Solid Waste Management Commission. Meron na tayong batas ngayon na hinahangaan ng mundo, yung ating RA 9003. Ang kulang lang ay ang implementasyon. Ang local government, tinatawagan din natin kasi kayo ang may responsable para sa segregated collection. Ayon kay Glenn Imata, Senior Program Officer ng No-Burn Pilipinas, lagda na lang umano ni Secretary Roy Simato ang hinihintay para sa pag-i-issue ng guidelines ukol sa waste to energy sa buong bansa. Nandito kami para pigilan yung ahensyang ito, no? Yung Department of Environment and Natural Resources, para doon sa kanilang pag-issue ng guidelines ukol sa waste to energy dito sa ating bansa. Napag-alaman namin na yung draft na ito, na guideline, ay tapos na at naghihintay na lamang ng pirma ni Secretary. At kapag ito'y napirmahan na, ito ay magiging ganap ng polisiya. It's very wrong kasi una, ito ay illegal, no? Dahil sinasabi sa ating batas na bawal ang incineration, lalo kung ito ay mag-i-emit, no? Kung ang process ay incineration ay mag-i-emit ng dayong sinasura, ito ay bawal. Pangalawa, tinututulan namin ito dahil kapag nag-issue sila ng guidelines na ito, iisipin ng mga local government units at ng mga private investors, no, na pwede na o legal na kahit pa nga sinasabi ng batas na bawal ito. Nanguna sa sinagawang dialogo si Jolly Ibuan, Chief ng Stakeholder Management Strategy Commission and Initiative Service ng DENR sa mga leader ng iba't ibang grupo sa ilalim ng No-Burn Pilipinas. Subalit bigo silang makakuha ng positibong tugon mula sa ahensya. Yung
Medyo nahihirapan kaming unawain at hindi siguro kami makakapaniwala dun sa kanilang statement dahil sila mismo ng mga technical person at nagtatrabaho sa DENR ay sinasabi na wala raw silang alam doon sa draft na guidelines sa waste incineration. So, hindi namin alam kung anong dahilan, no? At maghihintay kami hanggang isang linggo para bigyan kami ng maliwanag, konkreto at accurate na information tungkol sa guidelines na ito. Matapos ang dialogo, nagtungo naman sa harap ng Quezon City Hall ang Noborn Pilipinas. Bahagyang nagka-tensyon sa pagitan ng mga rallyista at mga gwardya ng City Hall na agad namang naresolba. At hindi dapat tayo mag-isip ng gulo. Kailangan lang sabihin, maggulo. Hindi. Sabi mo kanina, kalma lang. Sa loob dahil yung mga tax-paying public, maraming tao, maggugulo talaga. Sige, programa lang kayo. O, sige po. Mula rito sa lungsod ng Quezon, Nolan Arreola, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Palagay ko'y dapat pag-isipan yan ni Secretary Roy Simato. Ano ba yung guidelines na yan? Anong batas ang pagbabasehan niya ng guidelines sapagkat true enough? Meron po tayong Republic Act 9003 or the so-called Solid Waste Management Law na maliwanag na nagsasabi na bawal ang incinerator. Paggamit po ng mga makinaryang tinatawag na incinerator upang magsunog po ng mga basura. Ngayon, kung magkakaroon po ng legal question, alin bang mananaig? Yung utos ni Simato o yung Republic Act 9003? Mga liwanag po mga kaibigan kapag may confusion or may tunggalian po ng mga patakaran, mananaig po ang pambansang batas. And in this case, mananaig po kung ano ang nakasaad sa Republic Act 9003. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan po namin kayo mga suki sa palatuntunang Kamaong Asero pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.